Nais daw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR Region 3 na matalakay at solusyonan ng mga suliranin sa produksyon ng milkfish o bangus, alinsunod sa kanilang roadmap goal. Bunsod nito, nagtipon-tipon ang stakeholders, fisher folks, government officials at iba pa sa kauna-unahang National Bangus Dialogue na pinangunahan ng ahensya. Ang 3-day event na ginanap sa Royce Hotel Clark, Pampanga ay nagsimula nitong Lunes, October 28 at magtatapos sa Miyerkules, October 30. We're conducting the first National Bangus Dialogue. So since 2018 kasi hindi nagkaroon ng mga national events about sa bangus. So it's very hard to start na mag-proceed kagad sa National Bangus Congress. So we choose na itong National Dialogue para ang pinaka-objective ng event na ito is ma-review yung roadmap kasi nakrap kasi yung roadmap noong 2021. So 2025 ay kailangan ng siyempre i-assess na natin. Ayon kay BIFAR OIC National Director Isidro M. Velayo Jr., malaki ang kontribusyon ng fisheries sector sa food security ng bansa. That is why this kind of forum is very important for us kasi this is our platform of parang nagmi-meet up lahat ng players of the industry, sharing their experiences, challenges, as well as from the government sector. No? Right now, we are really calling for action, finding solutions, helping one another, converging our resources coming from the private as well as from the government sector. This is really a good, what we call gathering of pillars, experts from the academe, from the practitioner themselves, producers. So we are our ways forward is to parang strengthen further our convergence, Suportado naman ng provincial government ng Pampanga ang nasabing dialogue, lalo pat isa rin ang lalawigan sa may malaking produksyon sa aquaculture. Napakalaking bagay po dito sa probinsya ng Pampanga na dito ginanap itong National Bangus Dialogue. For the information po ng lahat, Pampanga is the top producer ng aquaculture dito sa Region 3, we are the biggest producer of yung mga sa tilapia dito, mud crabs, tiger prawns. At yung contribution natin dito sa Region 3, we contribute about 34% of the overall bangus production dito sa Region 3. And our contribution in the national production is 8% of the total bangus production dito sa buong Pilipinas. Because maliban dun sa nagbibigay siyempre ito ng pagkain sa lamesa, of course, it provides thousands of livelihood opportunities para sa ating mga kababayan. Kaya malaki ang suporta ng provincial government. Samantala, patuloy daw ang paglago ng milkfish production sa mga nakalipas na taon. Ngunit ito ay naapektuhan dahil sa mga nagdaang kalamidad. But 2023, bigla siyang bumaba dahil nagkaroon ng kalamidad. And we're expecting na ganun din ang mangyayari ngayon 2024 dahil nakita naman natin sa mga balita na tinamaan halos yung mga cages sa Pangasinan, yung mga cages sa Laguna Lake, and siyempre yung sa Region 3, maaaring yung mga fish pen dyan. So, we're expecting na may magkaroon siguro ng epekto, but we hope na hindi ganun siya kalaki. Mabuti na lamang daw at resilient ang kanilang stakeholders at interesado may ipagpatuloy ang industriya sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap. Kabilang pa sa mga problema na inaasahang mapakitunguhan ay ang marketing problems, mahal na production inputs, climate change at iba pa. Liana Canilao, CLTV 36 News.